kung sinabi ko na 2025 budget is the most corrupt budget ever passed in the history of Congress. Some critics have said this budget is one of the most corrupt. Would you agree? Yes, I will agree. This is talaga naman a very, very bad budget. Ito po ang pinaka-corrupt. Talagang binanggol nila yung budget. Daming description niya, pinakamasamang budget, pinaka-corrupt na budget, pinakamasamang budget, wala na ibang description doon. Pinatikos ni Davao City Acting Mayor Sebastian Duterte ang umano'y korupsyon sa 2025 national budget ng bansa. Ito rin anya ang maituturing na pinaka-corrupt budget sa kasaysayan ng Pilipinas. Lahat naman ay nag-agree na ito'y pinaka-corrupt na budget sa buong kasaysayan ng Pilipinas. Naniniwala ako na ito na yung pinaka, ano ba tawag natin dito? Pinaka-sinalaula na budget sa buong karanasan ko. Naniniwala po tayo na ito na po ata ang pinaka-corrupt na budget sa history ng Pilipinas. Sa kasaysayan nga po ng Pilipinas, ito ang tinaguriang pinaka-corrupt na budget. Pinaka corrupt na budget sa buong mundo. Itong budget na to ay napakabulok, walang kwenta. Isang malaking scam ang unconstitutional 2025 budget ng Budol Marcos administration. Ako ay naniniwala na garapal ang katiwalian sa pamahalaan sa ilalim ni Pangulong Bongbong Marcos ngayon. Alam mo, awa na ako dyan kay BBM, nagmumukha na talagang tanga.